back to my YouTube channel. So, for today, kakain tayo ng Jollibee. So, ang meron chicken, isang bucket nandito. Tapos, itong burger steak. Tapos, ice cream. At, saka, gravy. Gravy siya, guys. Tapos, kain na tayo. Ayan. Tapos, I've eat my chicken. So, ang kasama ko si Rowie at si Ian. Ito, guys. Wait mo na. Yan. So, it is now ang gravy. Kain kang gravy mo. So, yan. Tanggalin natin guys yung balat kasi paborito natin yung balat. So, uunahin natin yung laman. Ganun yung paborito ko yung balat. Ma-crunchy siya guys. Ito, sausaw natin sa gravy. Sarap na guys. May tayo guys. Ayan. Chicken. Sausaw sa gravy. Yan. Try natin guys yung ice cream. Pa-open daw po, Mami Kay. Ito guys. Meron ka din. Huwag mo nakita. So, yan guys. Chicken is life. Ikaw lang pala ang mag-video. So, yun. Ang bali guys, kaya po maingay kasi panonood ko yung pinsan ko. Oh. Ang time to, sarap. Ano kinakain mo? Masarap guys yung gravy, tapos nilagay sa kanin. So, yan. Ito, ang paborito ko guys, yung madami pa ito. Yummy, yummy. Balat. Ako na. May nahulog pala dito yung chicken guys. Oo, ako na.
Yes, laman. Aba. Nom, nom, nom. Ito na. Burger. Yummy. Robin, sino to? Sino? Sino na? Sa first ng balat, ito guys, mamaya, sobrang crunchy nila. Ako kinakain mo kayo lang sa ano. Ito guys ay Jollibee siya. Aba, pwede mo nga yun sa kanya. Okay. Here's it. Sa'yo to? Oo. Apa. Nagkakaroon na tayo to. Maganda kasi nagkakamay. Yan, kumain ka na kumain. Tapos lang sa ano lang. Ang harap guys ng gravy. Kumain na mo. Okay, so... Ang kakain ka. Ito guys. Bali guys. Huh? Wait muna guys. Sunda. So guys, may laman pala ito. Buko ka mo ng kanin. O, ito. Tapos kanin, ha? Kanin naman. Palit-palitan. Wait muna pala guys. Wait lang. Akin guys. Ito lang tayo ng ulam. Ubus na yung guys. Hindi tayo kulang. Subo, sunod. Subo naman.
So guys, kakainin natin yung mga balat ko. Balat sa chicken. So una itong maliit. So natin sa gravy. Nauna daw yan. Ito pa guys. Wala man itong pa. Dessert na ako. So, bigyan natin guys ito yun ng balat. Narigato. Narigato. Ang sarap niya guys. Wait lang. Magkaning ka pa. So pa? No. I want naman. Nagalit si Rose. Ate. Yummy, yummy. No guys, wait lang. Magustang tayo kamay. So yun guys, nakapaghugas na tayong kamay. Dessert naman. Siya ay sundae. Bali ito na ulit. Sugo. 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 Tingnan. Gutom pa. Sugo. Kumain ka pa. Ba? Kumuha ka ng kanin. Dali. Kayla. Ayaw ko na. Masagsa ako. Sabi mo nagugutom. Gusto ko pa kasi magpasay chicken. Isa na lang. Kumain ka. Kuha mo nga ako. Damihan mo unti. So yan. Yan guys. Tapos lang guys. Bilgan pa tayo guys. Yeah. Last one. Hindi. Kinakain. Kaya tayo guys ng dessert. Tira niyo si Mami. Yan. Isang chicken lang. Meron pa naman. Meron pa? Ang dami pala. Look at this. Tingnan mo. Ay, kasi tig-iisa lang, ha? Tia, tingnan mo. Nakaano ka pa? Ha? So, yeah. So, guys, pinapakilala po ng aking kapatid ang kanyang kutsara. Pangalan po niya ay si Kutsara. Sugo na. Mamam na. Gawi, For you guys. Mapunta pala ako sa school. Show na show. Ay, wag hawakan. No. Ganito lang, ganito lang. Ito na lang, ito na lang. Busog ka na. Mamam na. Mamam na. So, ubos na guys lahat. Tapos, may natira guys ng gravy. Patay mo. And not the gravy, only little bit. So, I really hope watching this video. So, please subscribe, like, and share. So, see you later, guys. Bye. Thanks for watching.